tinakay ko. di sumasampit ko. Isaganam dagi di kwanta. Dagi di labak ta kaskada inaw kitang. Aanin siya tulad ng mga bra amin. Basta tugaw ka dyan tagpo. Katang tadat. Nay. Apay? Okay, ano nakapangan kan sa amit ti kwan? Iti nakapangan kan sa ti atang? Basta di na natalitan. Hindi agi na na. Wait. Baka guri-gur kami bakay? Saan? Dinakpon ko. Tugaw ka tanin. Tingin. Duga ba? Okay, nagmemental daw mo tatabakay? Ano ka? Magduray ka lang tama pag talaga itong kugatahin ah. Hit lang. Tatalang. Nakaskas daw man ni bakay. Nagsimpi man ganyan katap. Kanta ko naman kung nagatangay. Nang sa amin na ka nangatang. Okay nga eh. Nang sa akin Sinilagay ko ang ginatangang katikon nyo. Nice. Tapos, bilog mo ah. Apo? Talagay niya na nakriti bilaw? Gawin. Nay. O, di ba? Ang kami nga ko, nay. Ang kami nga nabara. Hindi naman gurigor. Nay. Siyempre, lab ko nilakay ko. Lab ko nilakay ko. Ba? Nay. Sum. Nay. Sum ko kung sa? Hindi anak, sumsumuro. Ay, wait lang kayo. Dapat kurang. Ay, dapat kurang na ajay. Wala yung panak pa yun. Wala yung napit. Wala. Tapi, nakasgas daw man nato. Hindi lang nagkaarak ko. Tapos, dapat ice na. O, that's why akong pa... Okay, pulutan niya. Talo atoy. kaya na ito eh. Fried chicken. Nagimas man natin na lang mga pulutan. Talo ata ah. Ibig sabihin niyan, I love you. Ibig sabihin natin, ayatik nila kay ko. Agurgan, agurgan, magulgulan na. Apa yun, mga pagkatiwitay? Han. O, may kwarta itayak. Hindi nga ba ka? Ay, nagmayaman. Daming gadang mo bilugkas kada kwarta na. Ah? Siyempre. Ayatik nila kay ko ito nila ah. Mayat sa. Mayat. Ko karoday na po. Dagit ko. Ngarbaso ba kayo? O, ito niya. Ako, nagmayaman. Nagmayat na kayo? Nagmayat. Mayatay. Ako din. Kahit pa paano pa yung harap tatangay? Ha? Paano mo rin nga? Nagdibusin. Nagdigosay? Iba ka mga kutatay, si kang taglaba, kasi kadagugas, kinagkwati kaldiran. Sak taglaba, sak taginaw, sak tagwales, sak tagkaykay, sak tiagsado. Apo, Aminin. Obrang word ang aminay? Apo, Malpas ka nga, malpas ka nga uminom. Makakuha ka, maturog ka na kan. Motor ka ano kan? Apo! Ano makaya na nila kay ko na? Ay, say, apo! Mayat sa. Nakaroon din nata pa nagdigusin. Ay, makulakdig sung bakit? Apo! Nakanlagay ng tao. Nay! Ang katangan nakti ko, nay. Nagbaya man. Tatatakwa ta. Isyat ko man. Isyat ko man. Oo na eh. Apa yung nga ta? Ano nga ta nakanadya nga tao? Ano nga ta nakanadya? Taka at samay. Punay. Nga pa'y? Nagdigos ka? Men, sabi ko sa to.
NANI?! Nay. Agawais. Agawais. Apa yung nga ta? Agawais. Oh, Father's Day gayang tata. Hinna ko na. Oh, tata